Bakit ito na-shoot ko? Bibigyan ko ng 5K si nanay. You serious? Huwag ka masushoot, ha? May tanong ako sa'yo, masushoot o hindi? Hulaan mo. Ah! Papapagastos ako. Bakit ito na-shoot ko? Mabait ako. LOL! Hindi ako mabait! Bakit? Bakit ito na-shoot ko? Ilalike mo to kasi mapagbigay ako? What? Tignan natin kung ilan yung magsasabi na mapagbigay ako. Like! Bakit ito na-shoot ko? Isishare mo to sa ate o kuya mo para bigyan din nila ng 5K yung mama mo. You serious? Munti ka na yon! Ligtas yung ate o kuya mo. Pero, ishare mo pa din!